Three-time champion, #1 pick, first ever rookie MVP. There are many names you can call this talented young athlete, but today it's not just about the accolades, it's the Spotlight series episode will be on her. We get into the mind of one of the country's most decorated and most popular volleyball players, Bella Belen. I'm Boom Gonzalez, and this is Starting Lineup. We welcome here at Starting Lineup none other than the three-time MVP, three-time champion of the UAAP from the NU Lady Bulldogs, Bella Belen! Back in the Starting Lineup. Last week lang, nandito ka kasama yung mga schoolmates mo. Thank you for coming back. And the spotlight is on you, ikaw lang. Grabe, tapos na yung college mo. Tapos na yung career mo sa NU, just like that. Naalala mo yung first time? Naalala mo yung kasi, if I'm not mistaken, correct me if I'm wrong, hindi ka recruited eh. Diba? You were not recruited unlike some of your teammates at that time. You went through tryouts. Mga balita ko, mga 150 girls, mga ganyan. Dalawa lang kayo napili. And do you remember the first time? Can you tell us about that? Nung first ko po sa NU, nung high school Yes, ako. NU. Yun. Parang yun first time din kasi namin pumunta ng father ko sa NU. And ayun, nagtanong-tanong pa kami sa mga tao sa streets na, sana po yung NU? Kasi syempre, yung Lasal, nakikita ko na, yung Ateneo, like big school talaga sila. Tapos nung pagdating namin sa NU, nagulat kami. Hindi naman namamanliit. Parang siguro na nibago na, eto, hindi pala lahat ng university, like, sobrang laki. So, ayun, and ayun. Tapos, yung first ko natapak talaga sa gym, yung gym ngayon sa gym before, sobrang layo. Yes, yes. Mas maganda na ngayon. Siyempre. Compare before. Yes. And ayun, nag-try out kami. Actually, parang 10 lang kami Nung time mo, okay. that time. Kasi Pero teammates, balita ko, lahat-lahat yan, mga 150 raw umabot. hindi ko na po. Okay. Anyway. Anyway. Basta kami 10 lang kami from NCR team. Yes. And wala Ang po palarong nun si pambansa. Det-Det. Wala si Det-Det kasi grade 5 pa lang siya that time. Right. So ayun, nag-try out kami then sabi, Monday, Wednesday, Friday, kami mag-try out. So each day, magtatanggal sila. So yun, nung last day, hindi po on the spot sinabi. Ayun, kumbaga through text. Ayun. Yes. Naalala mo yung text? Kasi that time din, wala akong phone pa. Tapos, so yung phone ng father ko. Right. Sa amin po kasi sa family namin, bawal ka like mangialam. So parang that time, narinig ko nagtunog yung phone ng father ko. And nakita ko lang yung kung sino yung nag-text. Sino? Pero hindi ko binasa. Parang Coach Babes Coach ata. Babes. Coach Babes, yun. Tapos hindi ko binasa. Kinabukasan, pinagalitan pa ako ng tatay ko na bakit hindi ko daw nireplyan. Oo. Sabi ko, syempre, hindi ko naman gamit yon ganyan. So baka mapagalitan pa niya ako, ganun. So, ayun. Late night na yung text, di ba? Parang before midnight, 12. Mga ganyan, midnight, Opo. di ba? If I know the story correctly, tinext ka na pumunta ng training. Opo, na yun nga, pasok nga daw ng tryout. Pasok ka. Pero alam mo na, parang pinaglaban ka rin ni Coach Babes, na parang may mga umaayaw sa'yo. Nalaman ko Alam mo po yun? siya nung medyo gitna na ng career, nung high school career ko. Talaga? So, hindi mo alam yung storya na Hindi po. Okay, may papakita ako sa'yo na picture. Tignan mo kwento mo sa akin kung meron kang naaalala dun sa picture. Kung nakita mo na to, I'm sure nakita mo na to. It's not from the internet, it's a personal picture. So, we'll show the picture. Let's see if we'll load. And then, you tell me kung ano naaalala mo dito. Saan? Sino yung mga nandyan? Kasi alam ko yung konteksto nitong kwento na to, pero I want to hear it from you. Do you remember? Hindi ko po maalala Okay. anong exact tournament. Basta ang alam ko after ng game, nakain namin yan, ng team. So yun, hindi ko lang po maalala kung Sa anong... Legarda yan, sa Legarda. Oh. Jollibee? McDo? Yes. Yes. Well, fast food, correct? Parang Naalala mo, sa picture nakikita mo sino nasa likod din. si Coach Babes At? and si manager. Yes. Okay, so, para lang alam mo, ang kwento sa akin yan is that, yan si Coach Babes, yan pinaglalaban ka niya. At that time, Kay manager. opo. So, you can see dun sa audience natin, no, kung gaano kaliit si Bella compared to Thea, who was there, at saka si Ate Faith. Faith. So, one of the reasons daw kung bakit hindi ka nila, yung parang
may alinlangan na kunin ka dahil sa size mo. Opo, yun. Nasabi rin diba? po sa akin. O, sa size mo, tapos open spiker, parang pakaliit niya, walang power. Nakikita natin yung size difference mo between Faith and Thea. Coach Babes na nasa likod, kausap si team manager, pinaglalaban ka dahil gusto kanya sa team. Dahil ang kanyang point dyan is feeling niya magkaka-growth spurt ka daw, one, and two, bilib na bilib siya sa all-around skill mo. Hindi man nila nakikita pa yung power or yung open spiking na style, pero yung overall skill mo daw. Alam mo ba yung kwento na yan? Hindi ko po alam. Talaga? Ang alam ko lang po is yung about nga my height. Right. Tapos ang pagkakarinig ko is, bata pa kasi ako that time, so Yes. pwede pa akong tumangkad. Yes. So hanggang dun lang po yung nalalaman ko. Yan. So yan ang pero naalala mo yung picture na yan? O never mo nakita yan? Nakita ko na po siya, pero hindi ko lang maalala exactly Yes. kung ano, saan, ganyan. Yes, yan. Basta alam ko fast food yan. Yan. Kwento sa akin ni Coach Babes yan. Dati pa niya sinasabi sa akin yan na ganun nga nangyari. So, I mean, the reason why I'm bringing this up, makita natin yung kung gaano ka hinahangaan ngayon, Bella, for all of the... Ako, I've said it on TV many times. You're the best all-around player in the UAAP. And yung pinagsimulan mo ganun, na parang pinagdududahan ka. What can you say about those things now that you know that story? Na siguro I'm very thankful kay Coach Babes and kay manager. Kasi parang nagtiwala sila sa akin na... Kasi alam ko, nung grade 7 ako, talagang yung skill ko, hindi siya pasok for UAAP school. Parang gano'n. Alam ko talaga sa sarili ko yun. Kaya tinrabaho ko talaga. Ayun, yun lang po yung masasabi ko. And si manager, parang sinabi niya kay Coach Babes, bahala ka na dyan. Parang sinabi niya, di pa siya naniniwala, pero si Coach Babes saw something in you. What would you say to Coach Babes now na after all these years? Dahil malaking part siya sa inyo. Sobrang laking part po ni Coach Babes. Marami ako natutunan sa kanya. Lalo nung panahon na hindi ako ganun ka-skillful talaga. Hindi siya nagsawa na magturo sa amin kahit na napakarami namin. Kumbaga parang ganun. So I'm very thankful kay Coach Babes talaga. Parang isa siya sa mga tao na tumulong sa akin na makarating ko nasan man ako ngayon. Sabi niya, bandang third year kanya nakita, high school na talaga, you were something special. When did you know na parang you belong already dun sa grupo na yon? Kasi grabe yung mga pangalan ng grupo na yun. Opo. Nung napanood kita for the very first time, I think it was Adamson University pa, UST versus NU. Diba naglalaban kayo doon dati? And yun, mga third year mo na nga yun. Ikaw, kailan mo na paniwalaan sa sarili mo na, I belong with this group already, na pwede ka nang i-starter. Kasi sabi ni Coach Babes, pang-support ka pa lang dati, di ba? So ikaw, kailan mo naalala or anong napansin mo during your high school? Siguro, nasabi ko lang na belong na ako sa group nung pag-alis na nila Ate Faith. Kasi sila po yung mga big names talaga that time. Sila Highly Ate Faith, recruited, yes. sila Ate Ea. Yes, yes. Kaya sila po, sila Ate Thea. So, hindi ko talaga naisip na kasama na ako sa group nila. Nung teammates ko pa sila. Kasi syempre, yung skills nila sa akin, sobrang layo pa that time. And ayun, sabi ko lang na, parang ang layo ko pa sa kanila. Ano pang dapat kong gawin, ganyan. So, yun, nasabi ko lang sigurong belong ako kasi wala na sila. Ako na yung pumalit, parang charot. Hindi ko alam. Hindi ko po maalala kung kailan ko na-realize that time. So, ayun. What's your proudest achievement in high school? What are you most proud of? Dahil napakatindi nung high school mo rin, lagi kayo nasa finals, antitindi ng mga naging rivalries nyo. Finals MVP, regular season. Siguro yung first time ko po ma-lineup. Nung grade 8 ako, I think. Starting lineup, you mean? Hindi, lineup lang. Lineup. Okay. Pero hindi pa ako masyado naglalaro. Okay. Kasi before nun, parang may narinig ako na tatanggalin ako. Kasi parang magre-recruit sila. That was the time na papasok si Camila, Lamina, yes. and Kasi Barbie dati Hanili. si Joy pa lang yung setter nyo, Kagande. And then, yung si Barbie, Hanili na sa alam Yes, ngayon. yes.
narinig po kasi namin, like, nung elementary siya, sobrang galing niya. And then, ako naman, syempre, as a competitive, pinanood ko yung highlights niya. Tapos sabi ko, hindi ako pwedeng hindi ma-line up. Parang, sa part ko, nakakahiya na second year na ako. Hindi pa ako nala-line up. Mauunahan pa ako nung rookie. So, ayun. Yun. Wow. Okay. Ganda yung background natin dito kay Bella Belen. As we look back on her high school career, stay tuned. You're watching Starting Lineup, more with our 3-time MVP. Halongkatan po pala ito ng pass. We're back here Starting Lineup, the Spotlight series. The spotlight is on Bella Belen. Bella, okay, college. Ano ka na? Kumbaga, nagkapangalan ka na. Alam na napag-usapan na yung pangalan mo. Pagdating mo ng college, what was the goal? Knowing na, alam ko na yun nag-usap tayo through Zoom. Actually, the last time na nag-usap tayo one-on-one, Zoom pa. Zoom, opo. Di ba? Nung right out of the pandemic. And you told me talaga that the goal was to give NU the first championship. As in, wala kang ano-ano nung sinabi mo sa akin yun. Tell me about the college dream. Ano yung mga intention mo? Ano yung mga personal goals mo other than the championship? Siguro ang personal goal ko lang is mag-improve pa. Kasi iba po ang competition pagdating sa college. Sinasabi sa amin ni Ate Jen yan before na, Bel, iba sa college ha. Jen Yerva. Okay. Na parang kung akala nyo magaling na kayo sa high school, sa college, ibang-iba ganyan, mas competitive yung mga tao, mas malalakas ganyan. So parang kami, syempre, na-pressure din kami na kung paano namin tatapatan yung pinerform namin nung high school. Kasi that time po, champion din kami sa high school. Yes, oh. Bago po kami pumasok ng college. So, yung iniisip namin, paano namin masusurpass, yun yung performance namin nung high school. And ayun, yung goal nga po nung mag-champion kami. Laging sinasabi sa amin ni Ate Jen na, Bel, may chance tayo pag mag-stay kayong batchmates. Kasi parang yung mga lineup daw po nila before, medyo kulang, ganyan. Kasi that time yung NU halos hindi pa po umabot ng 14 players, ganyan. So parang sabi niya lagi sa amin na hinihintay niya kami, ganyan. So nung pagpasok po namin nung UAAP yun, sabi namin na kailangan natin mag-champion kahit na hindi pa tayo ganun katagal pa nag-training that time. And Jen, by the way, for those who don't know, dating open spiker, Opo. di ba? Na Opo. kinonvert ni Coach Opo. Babes to libero. Ikaw naman parang na-develop yung overall skill mo, which contributed to bakit ka naging Rookie of the Year MVP. Pinangarap ko ba yun? Now that we are 4 years away from that, ginol mo ba yun? Or ano bang opinion mo dyan now na tapos na ang lahat? Hindi ko po alam yung opinion. pero hindi ko pa siya naging goal. Talaga? That time. Kasi, MVP or Rookie of the hindi Year? po. Kasi, yung pagpasok ng 84, maraming players, ang dami pong malalakas. Sobra. Yeah. So, hindi ko din in-expect yun. Kasi, yun nga, galing po ako sa high school So, iba yung level nung high school sa college. So, hindi ko po. Tsaka ngayon nga po tuwing, like, may tumatawag sa akin na gano'n, parang ako, Nailang ka pa rin? opo, parang, for me, na awkwardan pa rin ako ganyan. Hindi ko pa. Kahit na 3 beses ka na nanalo na MVP. Okay, pero sige, nangyari na yun, Rookie of the Year, 3-time MVP. Is there part of you na nanghihinayang na hindi 4 yung nakuha mo? Kasi 4 na beses ka na sa finals. Yung totoo. Siguro nung 85 talaga. Kasi yun nga, nung 84 po kasi grabe yung sipag. 84, 86, 87, grabe yung sipag namin. And ako, nung 85, medyo... Lumaylay talaga? Parang, that time din, nag-gain ako ng weight. So parang dun palang factor na pinabayaan ko yung sarili ko. So parang sabi ko after 85, lalo natatalo po kami. Sabi ko, hindi na mauulit. Ayoko na. Parang kumbaga, lahat ng ginagawa ko or ng team namin, may balik talaga sa amin. Yun lagi yung pinaniniwalaan ko. Ayun. This last year, napansin ko, dami kong kinover na games mo. Sobrang emotional mo this year. Bakit? Like even non-betting games, UST,
after ng game, nanalo kayo, emotional ka. The first round against UST, no, tinalo nyo sila, umiyak ka rin. Maaga pa lang. Tapos yun nga, second round. Obviously, yung finals, alam na natin, championship. But why was it so emotional for you? Bakit ba nagpa-flashback ba na isang taon na lang kasi to, last ko na to, ganun ba? Siguro may factor din po yun na parang, yun nga, last ko na with NU. And siguro din, dala ko pa rin yung sakit nung 85. Talaga? Na back-to-back, na dapat kami. Pero hindi namin nagawa. Kasi just imagine, if ever po manalo po kami that time, may chance kami sa mag-forfeit. True. Diba po? Pero pwede mo rin tignan niya na kung nanalo kayo, baka rin lumaylay Yun din. din, Diba? May oo. mga ganyan, May hindi rin natin factor alam. din, Oo. oo. But anyway, yes. Ayun, hindi ko din po alam. Bakit ka lagi umiiyak Hindi ko during po alam games? talaga eh. Siguro, yun, malaking factor talaga na last ko na with NU. Ayun. Where does your competitiveness come from? Kasi napakataas ng competitiveness mo. Saan ang gagaling yan? Hindi ko... Anong pinaghuhugutan nun? Siguro kasi pag nanonood ako ng volleyball games, may mga nakikita akong players na feeling ko kaya kong lagpasan. Parang ganon. Yun yung nasa utak ko talaga lagi. And lalo sa UAAP. Ngayon po sa UAAP, ang daming magagaling na players. Like sila Angel, sila Shaina, sila Angge. Yan, malalakas talaga sila. And parang ako sabi ko, parang may kaya pa akong gawin na pwede kong tapatan or higitan kung ano yung mga nagawa ko before. Ayun. Ayaw mo talaga magpatalo. Ayun, talaga. Minsan hindi siya healthy. Bakit? Kasi minsan po pag training, kahit good naman, parang for me, hindi pa rin sapat. Parang may time na kahit tapos na yung training, mag-overload pa rin ako hanggang sa mapagod na yung katawan ko. Parang gano'n. Minsan hindi siya healthy, pero okay din naman. Okay. Maganda naman po Well, yung it nalabasan. produced 3 championships, 3 MVPs. Opo. What does NU mean to you? Kasi pag tinanong namin ng NU what Bella means to them, nako, ang dami nating kukuha ang sagot. Pero what does the school, your teammates, yung pinagsamahan mo ng 11 years, when you parang summarize, what does it mean to you? Hindi ko po siya ma-put into words talaga kung anong Try natin. NU for me. Hindi ko po alam eh. Basta talagang alam ko lang na kahit anong mangyari, kaya ko silang ipaglaban. Parang ganun yung nafe-feel ko every time. Ba naman tong interview na to? Bakit gano'n na lang yung attachment mo sa teammates, sa schools? Siguro naabutan ko po kasi yung NU na sa laylayan. Tapos kung paano sila anuhin ng mga tao, gano'n. Cut na. Naalala ko nga, sige, pahinga ka konti. Naalala ko nga nung nag-uusap tayo through Zoom before, nasabi mo naiingit ka, yung mga Lasal crowd, laging nandun, kaya gusto mo kalaban yung Lasal kasi ang liit ng crowd nyo, laki ng crowd nila, gusto mo yung ganun. Pero ang nagawa mo, Bella, napalabas mo na rin lahat ng crowd ng NU in the last 3 years. Na-realize mo ba yun? Na yung suporta ng NU, Merong game na, hindi lang game, training. Parang, sabay po kasi yung ticket selling. Okay. Sa training namin. Yes. And then, parang sa taas lang siya. Tapos nagulat kami during training. Napuno yung parang oval, the NU. Tapos umabot po yung pila niya hanggang sa stairs. So parang kami, first game pa lang po namin yun, nung against Lasal. Yan. Parang kami, ay shit, grabe. Ang dami nang sumusuporta sa amin na kahit first game pa lang. Kahit nga po hindi yung mga big games eh. Parang Tama. nakaka-overwhelm na ang dami nang gustong manood sa amin. Kaya parang mas masarap maglaro. Kasi parang ang daming naniniwala sa amin. Yung dating pinapangarap mo na parang lakas-lakas yung crowd ng Lasal ngayon, na ma-match nyo na, no? Kahit pa paano. Okay, sige. Pahinga ka muna ng konti. Bella Belen, our 3-time MVP, our #1 draft pick in the PVL is with us here on Spotlight Series. We'll take a break. We'll be back. Magkakaroon po kasi ako.
Welcome back. We're still with Bella Belen on the Spotlight Series, so starting lineup. Klaruin lang natin para lang alam ng mga fans mo, Bella, na you really wanted to play one more year for NU. Pero gusto mo rin bigyan ng pagkakataon yung mga bagong magagaling na pumasok para hindi sila mawalan ng spot. Tama, no? Para lang alam ng tao na, na gusto mo pa rin talaga maglaro. Okay, but anyway, PVL, you're the #1 draft pick. Maraming nakakalimot na hindi ka baguan sa PVL. You were in the PVL, what? You were 16, 15 years old? 15. I remember as a guest team. Sama mo sila Joy May, sila Lai. I was covering your games. Janisa Johnson ba yung import nyo at that time? What was that experience like at 15 years old, nasa PVL ka as a guest team? And maganda yung mga linaro nyo, ha? And si Joy May, may mga record pa at that time, di ba? Tell me about that. That was what, 7 years, 8 years ago? Nung sinabi po sa amin ni Coach Babes yun, that time na parang Bali Pure X NU, ang magiging dating. Parang ako that time, hindi ko in-expect din na isasama niya ako sa lineup. And then I'm very happy kasi nakatulong po siya sa growth ko. Kasi parang at a young age, na-experience ko na yung PVL. Ang taas-taas po ng level. And ang daming mga parang sobrang gagaling na players like sila Ate Eliza Valdez. Hindi ko po ma-imagine na 15 ako, nakalaro ko po siya. Correct. Ayun. Maraming nakakalimot nun na napagdaanan mo na yun. I remember that very well. But now you are obviously the #1 draft pick. Is this like going back to high school in a way? Kasi rebuilding yung team eh. Hindi ito yung team na sanay ka na puro stars, puro magagaling, solid program in high school, college. This is basically you're starting from scratch. Is there any kind of fear na parang, oh no, this is different for me, maraming inaasahan sa akin? Anong thoughts mo dyan? Hindi naman po siya fear. Mas nangingibabaw yung pagiging excited ko. Kasi parang room for improvement na rin siya for me. New environment, new teammates, new coaches. So parang ako, may time na kailangan mag-adjust. Siyempre. Pero mas excited ako sa kung anong pwede kong matutunan and sa kung anong pwede kong dalhin dun sa team. Are you ready to lose? Because there will be a lot of losing, di ba? For a rebuilding team. Yun naman ang totoo, di ba? Dahil merong mga high level, yung mga creamline. Obviously, ayaw mo matalo, knowing you, pero handa ka ba sa mga matututunan mo dun sa mga talo na yun? Opo naman. Natalo nga po kami ng UP at Adams. That's true. Pero yun nga, pero liyamado kayo, di ba? Hinubog na po kami ng... Correct. Pero buo yung team nyo na yun. Champion team yun. This is a completely different experience. Naisip mo ba yung gano'n na pagdadaanan mo lahat and how do you feel about that? Siguro po, sa una magiging masakit, parang ganyan. Siyempre, hindi naman po siguro maiiwasan yun. Pero siyempre, as a rebuilding team nga po, isa rin yun sa pwedeng makapagpatibay sa team namin. Kumbaga lahat ng experience and lessons na makukuha namin, pwede namin madala sa mga next games. Parang ganun. Makakatulong ba si Coach Jorge, of course, is going to be your coach. Opo. Klaruhin natin. Alam mo ba na check ball yung black touch, yung palo mo against Chinese Taipei? Kasi that time, long rally po siya. Yes, sobrang haba. And then parang 3 set sa'yo. sa akin na GS. So hindi ko mapatay. Nung last, sabi ko, sige, paluin ko na lang. Ang score naman, 14-12. Ma-block, mag-error or what. At least may isa pa kaming chance. Right? So ayun, nung pinalo ko po siya, hindi ko talaga alam. And then nung nag-scroll na ako sa TikTok, ganyan, nakikita ko yung mga replay. Ang nakita ko po si Ate Fifi. Sabi niya, check ball, tayo po siya. So ayun. So na-challenge. Yeah. Yung Alas experience, as a last question, maraming taon ka pa namin makikita sa Alas, but what has this meant for you? You were watching lang last year, remember? Galing kayo yung championship, nag-beg off muna kayo, nagpahinga kayo, may mga injuries, may tinapos kayo sa school, pero nakita mo yung experience na yun na napakaganda ng bond nila last year. Now that you're a part of it, how does it feel for you and how long are you willing to commit to Alas Pilipinas? Siguro as long as kaya ko po. Talaga? Siguro, and as long as kailangan nila ng player. That's good. Oo, hindi na po nila kailangan ng player, kaya ko pa. Tingin ko kailangan nila naman ng mga 3-time MVP, no? But how's this experience different from everything that you've experienced as a volleyball player? Part of Iba talaga yung experience sa national team, lalo na representing Philippines. Kasi syempre yung mga naging ka-teammates ko rin po,
sa national team, mga talented players. So, Mga rivals mo nga, yung yun iba. po, yun din eh. So, marami akong natutunan sa kanila. And grabe din yung naging bond namin in a short period of time na hindi ko po inaakala na magiging ganun kami ka-close. And ayun, ano lang, talagang pagdating sa country, pagdating sa pag-represent, talagang makikita mo kung paano yung puso ng bawat isa, parang ganun. Kumbaga lahat, isa sa tabi muna, sa makapaglaro for national team. Alright. Well, we're so happy that we were watching you and the rest of the Las Pilipinas, of course. Parang syempre kami yung ginaganahan every time. Manalo, matalo, kasama nyo kami. We're happy that you're here. Congratulations Thank on all you. your success in high school, in college, and as we always say, sa starting lineup, sana you stay healthy para makita ka pa namin, of course, sa PVL at sa Las Pilipinas. Congratulations for everything. Thank you po. Bella Belen on the Spotlight Right. Series, the one and only. One and only. Thank you very much for joining us. I'm Boom Thank you po. Gonzalez. Thank you, Bella. Thank you po.